Kapag loyal, marunong yan kung hanggang saan lang dapat. Kapag sinabing, ay hanggang dito lang pala yung pwede kong pasukin. Hindi ko isasagad kasi dapat smooth lang. Ibibigay ko ang tatlong dahilan kung bakit masarap ang mga loyal. Masarap jowain. Una, dapat sa loyal kasi magkakaroon ka ng peace of mind. Ang daming taken ngayon pero ang tanong, nakakatulog ba gabi-gabi kasi alam mo namang paranoid sila na talaga nga namang ang jowa nila ay may kabit. Diba? Pangalawa, mahal, dapat sa loyal kasi ikaw ang pipiliin yan araw-araw. Na kahit maraming options, maraming tukso sa paligid, na kahit ang lakas ng toyo mo, mahal ka pa rin. Pangatlo at panghuli, dapat sa loyal ka kasi may respeto sa iyo at may respeto sa relasyon nyo. Kapag loyal, marunong yan maglagay ng boundaries kung hanggang saan lang dapat. Kapag sinabing boundaries, syempre, ay hanggang dito lang pala yung pwede kong pasukin. Hindi ko isasagad kasi dapat smooth lang. Hindi, dapat smooth sailing lang yung relasyon, di ba? Makinig kayo sa akin kasi jowa na rin ako. O, alam nyo na kung bakit mahalaga ang loyal at talaga nga namang masarap ang loyal na partner. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.